taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Lipas at bawat ngayon at bukas, nakabukid hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi palilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Estación adhesivo, comprensivo, noticia y completo. Si te busca tu entretenimiento, amplía el radio, pone 08. Verdadero servicio completo, noticia y información. Triple X Radio Ronda, 08, más fuerza, está llegando a Magarayo. The succeeding program is a paid block time program. Views and opinions expressed herein do not necessarily reflect that of the management and staff of RPND XXX Radio Ronda Zamboanga. Thank you. Ayan, so buenas tardes, good afternoon, assalamualaikum, maayong hapon, magandang hapon sa ating lahat. So welcome sa ating media advocacy campaign supported by United States Agency for International Development or USAID through the Partnership for Development Assistance in the Philippines, PDAP, Strength in Countering and Trafficking in Person project. So I am Arnold Jean R. Morte, an advocacy officer from Katilingban Sa Kalambuan Organization Incorporated, and together with me is Ms. Alexandra Pilanga, the project coordinator, and Miss Paula Bello behind the scene to monitor our live. And of course, ang ating guest for this afternoon is Attorney Ben Saud O. D. Guzman from the Commission on Human Rights, Regional Office 9. Sir, good afternoon. Hello, magandang hapon. Salamat sa pag-invite sa akin dito sa inyong event ngayong hapon. Yes po. Thank you as well, Attorney, for being with us this afternoon. So before we start, we would like first to do some shout-outs sa ating 4 partner barangays, Barangay Talon-Talon, Barangay Rihondo, Barangay Mercedes, and Barangay Paso Nangka. Yes. So, sa ating mga paralegals dyan, I hope everyone is listening and I hope may matutunan po tayo ngayong
hapon. So, shoutout din po sa ating KKI staff na nakikinig via Facebook and YouTube Live. Also, some of the PDAP staff na nakikinig kay Ma'am Cheng. Hello po, Ma'am Cheng. I hope you are doing well. And kay Ma'am Anale. As well as sa iba pa pong nakikinig sa atin ngayon dito sa RPN DXXX Zamboanga via Facebook and YouTube Live. So as a background, no, Katilingban Sa Kalambuan Organization Incorporated for how many years has been there to fight and advocate for the rights of the children, and not just the children, as well as the girls and women. So KKI joins the 18-day campaign of the Philippine Commission on Women. Dito tayo sa 18-day campaign to end violence against women. And ang highlight po ng ating advocacy, ng ating campaign for this year is ang Safe Spaces Act. So that is why KKI, supported by USAID and PDAP, is here to conduct a media advocacy session patungkol sa Safe Spaces Act, or also known as ang Bawal Bastos Law or Anti-Bastos Law. So, Ate Alex, ano nga ba ang ating mga objectives for this afternoon? Yes, John, no? So, magandang hapon po sa lahat ng nagkikinig sa Radio Philippine Network. Yun na nga, no, bakit ba natin ginagawa ang activity na to? So, of course, we would like to inform and raise awareness sa public, no, kung ano nga ba itong Republic Act 11313 or yung Safe Spaces Act or yung Bawal Bastos Law, no, kung ano yung mga salient features niya, and of course, kung ano yung mga penalty. At gusto din natin palawanakin pa yung pag-iintindi nila kasi alam naman natin, no, aware tayo na may mga nangyayaring gender-based violence and of course sexual harassment sa sa street, sa public places, and of course even sa workplace and sa mga educational and institutions. So, and even online nangyayari to. So gusto natin mas lalo nilang maintindihan kung ano nga ba yung mga possible na pwedeng mga aksyon na mangyayari. And of course, gusto din natin i-inform ang publiko na yung kung saan po sila pwedeng mag-report kung may mga kaso, at syempre manghikayat na huwag matakot mag-report na if ever may ma-encounter sila na cases na kung ano ba itong bawal bastos law. Okay. Back to you, Kuya John. Thank you so much, Ate Alex. So yun nga, no, there is a need to intensify the campaign against sexual harassment na nangyayari sa iba't ibang lugar wherein kailangan na mai-report ito para maibigyan ng karampatang parusa yung mga nagkaroon ng violation sa batas na ito. As our country continues to fight the COVID-19 pandemic, which breeds various forms of vow, especially online, dahil nga halos lahat ngayon ay digital na. So there is once again a need to raise awareness on these issues para lahat tayo ay informed. Sige. So, Attorney Ben? Yes. Magandang hapon, Attorney. So, itong Safe Spaces Act, pag sinabi nating safe na space, ano po ba yung parang ibig sabihin niya? Yung ibig sabihin natin ng safe space is parang pag naglakad tayo sa public, meron tayong sense of privacy. Yung hindi tayo magkakaroon ng takot na maglakad tayo sa public ng mag-isa. Yung essentially, ang Safe Spaces Act is prinoprotect tayo against gender-based sexual harassment or yung pambabastos in the more colloquial term. Yung pambabastos sa atin ng mga taong hindi natin kilala, lalo na pag naglalakad tayo sa public. Alam naman natin na hindi tayo ganun ka-secure paminsan pag naglalakad tayo, and meron tayong nakikita sa mga na-experience rather na mga instances wherein nababastos lalo na yung mga kababaihan natin ng ibang mga tao, pinagtatawagan sila ng mga pangalan or any other names, and essentially the Safe Spaces Act allows us the freedom para hindi tayo mabastos, at least magkaroon tayo ng security
na magkakaroon ng liability kung sino man ang mambabasta sa atin in public. Okay, so yun nga ang safe space natin, no, wherein ang isang individual nararamdaman niya na ang isang particular na lugar ay safe siya doon, walang pambabastos, walang abuso, walang harassment. So yun ang ibig sabihin ng ating safe space. Okay, so itong Safe Spaces Act, yung enacted into law was in 2019, and bago lang din lumabas yung kanyang IRR o yung tinatawag natin na Implementing Rules and Regulation last October 28, 2019. So ano po ba yung coverage nitong Safe Spaces Act, attorney? Gaya nga ng sabi ko kanina, it covers all types of gender-based sexual harassment. Pag sinabi nating gender-based sexual harassment, yung parang unang pumapasok sa isip natin is pinoprotektahan niya lang babae. Pero hindi yun ganun. Ang pinoprotektahan niya is all of us, mapalalaki or babae, or of a different gender ka man, or sexual identification, pinoprotektahan ka. And it covers all public spaces, including transportation, jeepneys, tricycles, for example. And then, additionally, educational and training institutions, mga schools natin, yung mga saan tayo natututo, which we're supposed to be secure, and sa workplace natin. And more importantly, especially ngayong pandemic times, online. Online, pinoprotektahan din tayo under the Safe Spaces Act. Yung idea kasi is hindi naman sa lahat ng instances physical yung harassment na na-experience natin. Paminsan nagiging advanced na rin Yes, ang mga mga nag-haras, hindi ba? Yes. So ngayon hanggang online space natin, we can expect that certain level of privacy or security. Okay. Yun. So, as you have mentioned po, attorney, no, may iba't ibang places kung saan nangyayari ang itong pambabastos or yung sexual harassment, no. So, unahin na natin si public spaces and streets. So, gender-based streets and public spaces sexual harassment. Ano-ano nga po ba yung mga public spaces under this law? Okay. Under this law, medyo mahaba yung enumeration natin. No? Pero ganito na lang natin siya isipin. Kung saan may tao, protektado tayo. Be it sa streets or alleyways, yung mga kalsadang nilalakaran natin, or buildings, public parks, malls, for example, yun nga sinabi ko kanina, public utility vehicle, jeepneys, and taxis. And all other areas na accessible to the public. Yun yung public spaces na covered nitong Safe Spaces Act. Okay. So, pag tayo ay nasa public spaces or nasa streets, ano-ano po ba yung mga acts na pwede nating ma-constitute as sexual harassments? Meron po ba tayong mga acts dyan, attorney? Meron tayong enumeration ng mga acts. Pero number one talaga yung catcalling. Alam naman natin yung catcalling, yung bigla na lang may tatawag sa'yo. Yes. Sasabihin na, uy, ang ganda-ganda mo, or miss pahinging number, yun yung usually na ginagawa ng mga tao. And then, sometimes yung catcalling na to, hindi lang ganun yung remarks. Meron ding homophobic remarks. Yung mga, uy, ang ganda naman ng lalaki na yan, or something to that effect. Yung parang inaatake yung gender ng isang tao. Yes. Also, mga transphobic remarks included din dun. And then, of course, meron tayong mga uninvited gestures, yung mga ginagawa nila through their actions, not necessarily words, yung ginagalaw nilang kanilang kamay in an inappropriate manner, or nagpapakita sila ng mga body parts na hindi natin gusto. Okay. Tapos yun nga, yung relentless request for personal details, yung naglalakad ka, uy, miss pahinging number, yung hindi siya nakakaganda rin eh. Yes. Yun. Of course, merong sexual jokes, although sometimes okay naman siya. Yes. Pero pag palagi na lang, paulit-ulit na lang, Yes. parang nakakaharas na rin. Eh. Yes. Also stalking. Yung pinaka-isa pa dun is stalking by another person. Those are, in their simplest context, hindi natin sila makakonsider na parang malaki or grieved na kasalanan. No? Pero pag ginawa siya, parang uncomfortable sa victim. No? Yes. Pag ikaw ang naglalakad sa public, ginawa yun sa'yo, hindi siya comfortable. No? Yes. So, yun yung mga acts na kino-consider natin as gender-based sexual harassment in Yes. public spaces.
So dyan, may follow-up lang ako kay Yes, attorney, ate. no? So, given the, yung mga na-mention niya, attorney, no, we can also consider yung pagsisipol, no? Kasi, pagsisipol kasi it will make feel us uncomfortable, no? Kung habang naglalakad tayo, especially in public places. And doon po, attorney, sa level na, sa inyong opinion po, the way we dress, especially women po, nakaka-apekto po yun sa to experience this what we call sexual harassment. Yun na nga. Yun yung parang laging sinasabi ng mga nakakatanda sa atin, no? Hindi ka matatawagan ng ganyan kung hindi maiksi ang shorts mo or dapat mong palitan yung outfit mo bago ka maglakad para hindi ka mapastos. Yes. Hindi yun yung justification, no? Hindi siya yung hindi siya yung solution for this for these instances, kasi kung gustong mambastos ng isang tao, gagawin niya. It's not about preventing through victim shaming, Yes. 'di ba? Hindi dapat ganoon yung nangyayari. We should have this progressive mindset, no? Although traditionally medyo conservative ang mga Pilipinos, pero moving forward, medyo progressive na tayo, nakakakita na tayo ng mga taong naka-short sa public. In fact, ako gusto kong magsando papuntang KCC, no? Pero yun nga yung idea. Yun yung idea, hindi natin dapat i-blame kung sino man yung taong sumusuot ng maiksing damit sa public. Kasi hindi naman yun yung intention nila. You are free to express yourself the way you dress. Kung paano mag-react yung ibang tao, bahala na sila. Pero yun nga, to an extent, kung paano sila mag-react, nakakabastos na rin talaga, or at least injurious sa atin. So, yun yung pinoprotektahan. Opo. No? Yeah. So given all that, attorney, no, so ano ba yung mga penalties po when it comes sa gender-based sexual harassment? Ano-ano po ba yung mga penalties cover sa Republic Act na bawal bastos law? Yun na nga. Qualify natin kung ano yung mga penalties na imposable, no? Pero para madaling matandaan, kasi ang gusto natin dito is i-inform yung mga tao para hindi nila gawin. Takutin na lang natin sila. Ganun na lang, di ba? So may imprisonment talaga siyang kasama. Yes. No? Yung imprisonment natin can range from 6 days to 30 days. Depende sa number of times mong ginawa. Pero yun nga, tinatakot natin sila, no? So para hindi nila gawin. So, 6 to 30 days of imprisonment is equivalent to 6 to 30 days na nandun ka lang mag-isa, na hindi mo na talaga siya gagawin. In addition to that, may fines tayo. Ang fine natin ranges from 1,000 to 100,000. Kung simple lang naman na verbal, paminsan 1,000 lang yung fine doon. Pero pag umabot na tayo sa something physical, like may hinawakan ka sa babae or may ginawa kang hindi ka nais-nais sa ari mo sa kanya, that's 100,000 of penalty. And isipin naman natin, ang hirap maghanap ng 100,000 ngayon, di ba? Lalo na ngayon. Yun nga, di ba? So, yun yung ating mga penalties dito. May imprisonment, and then meron din tayong fine na charge sa tao. Depende na kung ilang beses niyang ginawa yon. Yes. So, in addition po dun sa sinabi ni attorney, no, based din po sa batas, meron tayong tinatawag na community service, attorney, no, for those violators. And yung gender sensitivity training na nga, para hindi na ulitin kung ano yung ginawa nila. Sana yun nga, pero yung point natin dito is takutin natin sila, di ba? Para hindi nila gawin. Yung gender sensitivity training naman, yung purpose nun is para ma-educate naman din yung our criminal system naman is to reform the perpetrator. So kaya meron tayong gender sensitivity program na ginagawa. Pero yun nga, kung paulit-ulit naman din siyang ginagawa, mapupunta na tayo sa imprisonment. Yes. So, ibang level na yung Yun na nga. Yes. So, naalala ko lang yung experience ko, no? So, riding this public PUV, yung jeep nga. So, papunta ako ng office. May isang lalaki na sumakay, and then yung katabi ko is naka-uniform siya ng pang work, and nakapalda siya. So, yung jeep is, dito ako sa left side, tapos si lalaki dito sa right side, sa may dulo, malapit na sa driver. So, katabi ko yung babae na naka-short, and yung, nakapalda siya. And then, yung babae is, parang nakapapunta sa kanya yung harap. And then, ito na namang si lalaki, tumingin siya, parang pilit niya tinitignan yung palda ni ate. So, ako yung natakot kasi si ate parang unaware siya na nangyayari yun sa paligid, or yung parang in that way hinaharas siya. Hindi nga lang siya aware.
So yun, habang tinititigan ko si lalaki actually, parang tinatakot ko din siya na tigil mo na yan. So parang, pero siya, hindi siya tumitigil, gumaganon pa rin siya. May times na parang gumaganon siya sa gym. Parang gusto niya talaga masilipan, kumbaga, si ate na nakapalda. So parang alarming siya na minsan si babae, hindi din siguro siya aware sa kung ano yung maidudulot ng pananamit niya sa mga tao na walang knowledge, kumbaga. Kasi gano'n naman din talaga, pag wala tayong alam, hindi talaga natin maalalaman kung anong gagawin natin. So, yun, gusto ko lang i-share yung experience ko ng parang first-hand experience on this law. So, pag yung mga ganong instances, pwede ako parang as witness. Yes, pwede kang witness dun sa case na yun. Pero ang gusto ko sanang magka-ano dito is, in this situation, no, kasi nagka-cut ko lang naman tayo para kunin yung attention ng babae. Yes. Usually ganun, di ba? Gumagawa tayo ng mga paraan para makuha yung attention niya kasi we want a response, Yes. 'di ba? Natural reaction ng mga lalaki ay gustong magkaroon ng ng isang response sa isang babae. Acknowledgement is the key dito. Yes. Pero yun nga, ano ba yung na mas nakakalalaki, yung nambastos ka o prinotektahan mo yung isang babae na binastos, 'di ba? Yes. So ngayon sana may jowa ka na, 'di ba? Yun na yung labas doon, 'di ba? Yes. Sana malamig ang Pasko. Yeah. 'Di ba? Yes. So, Yes. So, ganun nga siya, no. Yung catcalling is very parang known siya. May ibang catcalling naman kung parang close friend mo, parang, tas nakita ka niya for the first time na, wow, ang ganda mo naman ngayon. And then, to the point na, yun nga, nag-catcall na siya sa'yo, may parang paninipol, nagsisipol na siya. Pero, parang you will take it as a parang, ano ba, compliment na, yes, ang ganda ko today. Pero may iba, yes, attorney. Iba kasi yung parang feeling na sinasabihan ka ng, uy, maganda ka, ng kaibigan mo, ng sabihin ka ng, uy, sexy, ng tambay. Yes. Magkaiba talaga yung level, di ba? Yes. Although yes, ma-acknowledge mo na compliment yung words, but it's not about the words, it's about how you feel after. Yes. Di ba? So, yun yung pinalize dito, yung parang, hindi ko na lang to gawin para hindi ako makakuha ng attention. Yun yung ayaw nating mangyari. Yes. Yun. Sige. So, moving on, attorney, ano po ba yung roles ng local government units? Kasi for us, sa Katilingban Sa Kalambuan, we do promote yung rights of every children and girls. So, ngayon naman po, dito naman po sa local government units, ano po yung mga roles nila in implementing anti-gender-based sexual harassment sa streets and public spaces? So, essentially, medyo technical, di ba? Yes. So, gawin nating madali para maintindihan ng ating mga listeners. Wow, listeners. So, Yes. ganun. Ang pinaka-obligation naman ng local government natin is implementation. No? Yes. Intindihin natin na itong batas na to is national in scope. So, ang ating mga local governments is in charge of information dissemination. Yun yung una talaga nilang Yes. priority. Additionally, may mga complex things tayong kailangan intindihin sa bawat localities, no? Hindi yung parang sa isang locality hindi applicable yung ganito, sa ibang locality hindi applicable yung ganito. Yes. So ang batas mismo nire-require silang mag-pass ng ordinance within 60 days from the issuance of the law. Yung ordinance na yon will be the basis natin para sa isang locality or local government unit, kung nasa city ka, sa city nyo, or sa municipality, Yes. kung paano i-implement itong Gender Safe Spaces Act. Yes. Kasi yung idea nito is medyo national. Baka iba yung implementing agency sa isang locality. Diba? So, iba yung parang kailangan saan ka magre-report or iba yung magiging penalty na i-impose. Yes. So, yun yung primary role nila. Tapos, of course, gagawa ng referral system, mag-establish ng network for these types of violations. Yun yung role ng local government units natin. Yes. So, if you can suggest po pag may yung mga activities na pwedeng i-conduct sa mga like for example mga drivers ng PUVs, yung mga drivers natin siguro, attorney, like parang information dissemination campaign lang tulad ng ginagawa natin ngayon. Yun nga, yun din kasi siguro yung sa mga drivers naman, they usually naman kaya sila na cite particularly sa batas na to kasi maraming reports na yung mismong driver yung gumagawa. Yes. So, na-experience yun ko yung mga ganyan. Diba? I mean, hindi ako yung victim. Parang na-witness ko talaga Sure, sa hindi ko yung victim.
Buti naman na hindi ganun siya. Oh, attorney. yun nga. Parang Yes. sa mga drivers naman, I believe meron na tayong ginagawang seminars bago sila makakuha ng franchise lately on gender-based and gender sensitivity, ganyan. Yes. So, ginagawa naman yan ngayon ng ating LTFRB. Yun lang, sila pa rin yung primary na nakikitang mga violators na to. Yes. Oo. Ah. Yes, so I think kailangan din ma-intensify din yung awareness raising no sa ating mga drivers para mas maintindihan nila na hindi dapat sila ang violator, sila ang protector ng mga ng kanilang mga pasahero in general. Yes, of course. Yes. Okay, so yung mga victims po ng gender-based sexual harassment, attorney, sa street and public spaces, kanino po ba sila pwedeng humingi ng tulong? Of course, ang primary nilang pwedeng hingyan is yung LGU. LGU, sabi ko nga kanina, yung duty nila is implementation. Kasama doon yung pag-attend sa mga victim. Syempre, pwede rin silang pumunta sa police, of course. Yes. Kung hindi naman accessible yung police, pwede silang pumunta sa DSWD, Yes. local social worker, or sa PAO para diretsong complaint, public attorney's office. Yes. Tapos, kung meron naman pumunta naman tayo sa mga private na public spaces like malls, Yes. lalapitan natin sino yung assigned sexual harassment officer doon para doon Okay. i-report. So, Usually ganun naman po. meron tayong usually sa lahat ng mga establishments meron naman. Hindi naman specific talaga na yun talagang trabaho niya. Siguro isa siyang security officer or isa siya sa mga empleyado doon, supervisor na nag-a-attend to. Yes. If nasa jeep naman tayo or public utility vehicle, traffic enforcer. Yung traffic enforcer. Ngayon ang tanong kung local traffic enforcer ba or yung sa LTO, kahit saan sa kanila. Kahit saan, Kahit kanino. pwede magsumbong. So they are mandated under the law na yung mga malls, ganyan, yung mga public spaces, may mga ano talaga, parang anti-sexual harassment Yes, officer, parang okay. Ngayon ko lang siya nalaman. So, mas maganda pala yung may ganon kasi kahit saan talaga pwedeng mangyari itong sexual harassment. Yes. Okay. So, dito naman tayo sa gender-based online sexual harassment. So, halos lahat ngayon online na, from food, medicines, pwede na ding online, deliver na lang. Usong-uso si online. And hindi natin din maiwasan kahit nga yung new normal ngayon na classes online. Although ongoing yung ng DepEd and SHED for face-to-face classes, may mga iilan pa rin na nasa online class. So, dito tayo sa gender-based online sexual harassment, attorney. Nauuso kasi yung cyber stalking na tinatawag natin. Ano po ba ang ibig sabihin ng cyber stalking? Yung cyber stalking, yan yung tinatawag na, yan yung stalking. Alam naman yung stalking yung parang sinusundan natin ng isang tao. Gawin mo lang siya online. Yung parang tuloy-tuloy mo siyang nagko-communicate ka sa kanya online, Yes. even though ayaw mo. Or fina-follow ka niya sa lahat ng mga bagay, kinukuha niya yung mga pictures mo, ganun. Online lang siyang nagaganap. Online Oo. stalking na parang in a digital platform, ganun. O hindi Kumbaga. yun yung parang nagsastalk ka sa ex mo. Hindi yun yung yung parang pag nag-break ka, tignan mo profile niya, hindi yun ganun. Ibang usapan Yung parang na yung ibang mga ganun. usapan na yun yung hindi ka maka-move on. Yung cyber stalking, yung tinatawag natin yung yung parang ikaw mismo ayaw mo makuha yung mga messages niya. Yes. Pero tuloy-tuloy pa rin siyang nag-access or nagko-communicate sa'yo. So may invasion of the victim's privacy tayo na Yes, of tinatawag. course. Okay, so kabilang din pala sa gender-based sexual harassment yung uploading and sharing without the consent of the victim. Like yung mga pictures, videos na niya or yung mga nanghahack. Kasali ba doon, attorney? Ibang usapan yung nag-hack. Yung dito is yung parang ina-upload mo yung pictures niya. Gaya ng kunyari, in-upload ko yung picture mo sa profile ko without your consent, without anything else. Hindi naman sa nakahubad ka sa picture na yun or anything. Ginagamit ko lang yung picture mo para mag-post. Yan yung i-cover dito. Ibang usapan yung hacking, ibang usapan yung mga scandal na sinashare, ibang usapan na yun. Okay, so nasa ibang batas na pala yun siya, yung mga ganong Yung mga bagay. ganun, diba? Yes. Yung ano naman po, yung penalties po under dito sa online gender-based sexual harassment. Ano po ba yung mga parusa na pwedeng ma-receive ng violator? So, eto, 6 months imprisonment, mas malaki yung penalty kaysa dun sa nang una. 2 years na imprisonment.
And syempre, dahil with the presumption na gumamit ka ng gadget, mas mayaman ka, ang fine mo is 500,000. Ganun yung nangyayari. So, tandaan lang natin, ang online sexual harassment is not about sharing your pictures, no? Sharing your naked photos online. It's about trying to solicit sexual advances or at least identities or pinopost mo yung identity ng isang tao online Without Ganun their yun. Without consent. the consent, of course, of that person. Yes, syempre naman no, yung kahit saan ka without your consent, parang it's a violation parang of your human rights, no? Yes, Ate Yes. Alex. Attorney, mako-consider din po ba natin dito sa law na ito, yung mga nagbibitaw ng mga bad words, mga masasamang salita sa online? Mako-consider po ba natin yung part yun siya ng ano? Yung mga... Lalo na yung may connection sa mga sexual harassment? Okay. On. Yung nature kasi ng paano sinabi sa atin, kunyari, ang na-receive nating message is, parang slander lang tayo. Yung parang pinagsasabihan lang tayo ng masasamang bagay, pero hindi naman siya bastos. That is slander or online libel. Hindi siya covered dito. Pero yung dito kasi is pambabastos or meron tayong sexual harassment na na-experience. Tandaan natin, pwedeng gamitin kahit anong words, kahit anong mga salita, pwede nilang gamitin pero yung intent, yung nakukuha natin from that, doon tayo magfo-focus. So, kung ang words niya ay sabihin natin, ang ganda-ganda mo naman talaga ngayon sa picture na yan. Yes. Maganda yung words na ginamit niya, pero how it affects us, medyo sexual yung nature na haras tayo. Yes. So, it's a matter of how we feel more than how it appears. Yes. Yun. Okay na. Yes. Okay, so ito ngang natin no, victim ng online gender-based sexual harassment. Saan po ba silang pwedeng humingi ng tulong or makapag-file ng complaint, attorney? So, ang tandaan natin, lahat ng online cases sa Cybercrime Division na pupunta, whether sa NBI or sa PNP. Cybercrime Division. Ang kailangan natin gawin lagi is kailangan natin i-ensure na hindi siya madidelete kasi yan naman yung nature ng online, di ba? Yes. So, bago tayo pumunta dun, i-save na natin yung URL, yung website, i-screenshot na natin, i-print na natin, tapos dalhin na natin dun sa cybercrime. Yes. Kung the first reaction natin, syempre, pag naka-receive tayo ng messages na gano'n is magagalit tayo, dapat ang second reaction mo is i-save. I-save mo kasi kahit gaano ka pa kagalit, dapat screenshot Oo. mo yung mga pinagsasabi or ginagawa. kasi nangyari na mga 3 or 4 na cases nang lumapit sa akin, hindi nila nasi-save. Yung mga ganyan. Sabi ko, mahirap naman mag-establish kung wala kang sinave eh. So yung mga ganong cases, attorney, pwede pala yung mga screenshot, mga videos, mga conversation to use as evidence sa court. Of course, yes. Ang Cybercrime Division na yung bahala kung paano yan i-authenticate. Ang point natin is, bago pa siya ma-delete ng ibang tao, dapat meron na tayong security na ito na yung ebidensya natin. Okay. So, ganun pala siya. Ganun siya na nangyayari. So, base din dito din, attorney, sa gender-based online sexual harassment, if an alien or foreigner who commits gender-based sexual harassment shall be subjected to deportation proceedings after serving sentence and payment of fine. So, kasi sa trafficking din, nauuso din yung online sexual abuse of children. So, I think marapat lang din na dapat na i-deport yung mga ganitong mga foreigners na nagva-violate ng law kasi baka there's a chance na hindi lang ganun yung gawin nilang violation, baka mapunta na din siya sa trafficking in person. Yes, of course. Yes. Yun nga, yung sinasabi nga namin is, all sexual crimes begin with sexual harassment. Yung nagsisimula tayo sa ganito, simple lang, tapos simple lang na parang catcalling or anything, tapos nag-evolve siya thoroughly na parang Yes. later on, child trafficking na siya, later on, rape na siya.
Pero Yes. nagsisimula talaga sa mga bagay na simple. Yes. So, kaya kailangan nating ma-inform ang ating mga listeners na hindi yan natatapos dito lang. Yes. So, Oo. yung mga maliliit pa lang na catcalling, yung mga simpleng catcalling, dapat na pala talagang i-report. Kasi, kung for example, araw-araw ka dumadaan sa particular na alley na to, sa daanan na to, and then yung first na nangyari sa'yo is paninipo lang, and then nakita din ng perpetrator na, ay, okay lang sa kanya magsipol-sipol ako dito. So, tas hindi ka rin nag-report, so baka may tendency talaga ng sinasabi nyo nga na mapunta sa rape na yung Yes. kaso nung ng victim, no? Kaya Yeah. yun nga sinasabi namin pag ang perpetrators kasi ang sexual harassment na ganito parang tinetesting lang nila. Yes. Ay, wala siyang reaction, pwede pa siguro to. Tapos wala ka na namang reaction, pwede na siguro. Mm-mm. Tapos lumalaki, tapos it's too late na. Yes. So, yun nga, yung panawagan namin sa lahat ng mga victims is, pag nangyari na huwag kayong matakot. Lagi kasi natatakot eh. Yes. Yun Yung nga takot eh. talaga yung Yung parang, it's either natatakot sila dahil ang tingin ng perspective ng public sa kanila or natatakot sila dahil sa perpetrator. Tandaan nila na ang gobyerno is in your side, yung police is in your side. Yes. Pag natakot ka, wala lang din mangyayari. Yes. I mean, walang mangyayari, baka maging worse pa siya. Yes, Yun. that is true, attorney. So, yun nga, we encourage everyone to report kahit yung mga online na sexual harassment. So, yun, i-report talaga natin siya. So, based din po sa batas, meron tayong tinatawag na practical tips in saving digital evidence and online reports. So, based nga, sabi nga ni Ate Alex kanina na sinang-ayunan ni attorney na pwedeng gawing evidence, yung mga screenshots, yung videos, or yung pictures na shinare. So, number 1 is take note of the uniform resource locator or yung tinatawag natin na URL na yung link na nakikita natin sa taas, or yung the web address of the website or yung social media account of the perpetrator. And then, second is make a printout of the content being complained of by opening a browser. So, yung mga browser na pwede nating makonsider ay yung Google Chrome, yung Mozilla Firefox, etc. Sa laptop man yan, sa desktop, or kahit saan pang website. And then, after that, i-contact natin yung authorities via PNP's Anti-Cybercrime Group or yung tinatawag na e-complaint desk at so https://acg.pnp.gov.ph/e-complaint. So yun, ito yung complaint action centers nila. So those are the few tips para sa ating online online gender-based sexual harassment. So moving on, dito tayo sa ating gender-based sexual harassment in workplaces. Ayan. So, very important yung work natin ngayon, no? Kahit nasan pa tayo, kahit gano'ng kahirap pa yan. As much as possible, kung ayaw natin kung kaya na hindi mo na mag-resign, kasi nga wala tayong ibang pagkukunan, kahit na grabe na yung pambabastos sa atin, mapa-verbal or through action, hindi talaga tayo mag-give up sa work natin. Yung ba't parang may pananghuhugutan ka? wala naman ba, attorney? Ang sabi nga nila, wag mag-resign until hindi nakuha ang 13th month bonus. Diba? Magandang Sabi advice nila. yung mga ganyan. Kaya nandito pa rin ako. Yes. Sige, Ate Alex. So, dito naman tayo, attorney, no, sa gender-based sexual harassment sa workplace. So, ano-ano nga ba yung mga akto na maaaring ma-experience ng isang empleyado sa kanyang workplace? Okay. Simple na lang natin. Sa workplace kasi meron tayong mga supervisors, meron tayong mga boss, 'di ba? Yes. And to a certain extent, gaya nga ng sabi ni John kanina, tawag dito, ayaw nating umalis ng trabaho dahil meron tayong sinusuportahan, meron tayong kailangan bayaran, Yes. or meron tayong mga loans na kailangan bayaran. So yun yung talaga number 1, 'di ba? Yes. So to a certain nagkakaroon ng sexual advances itong mga superiors natin, na humihingi sila nagsosolicit sila ng sexual advances or sexual demands. Yun yung sexual harassment na nangyayari sa workplace. In addition yan sa sinabi ko ng catcalling na kanina. Ito yung nangyayari sa workplace kasi by the very nature of a workplace and yung hierarchy na nag-exist sa workplace,
meron talagang instance na possible yung ating mga superiors ay maghihingi ng sexual advances sa atin. Yes. Para lang ma-protect tayo or para sa promotion or para sa mga iba pang mga bagay. Na kung hindi natin gagawin yun, ay papahirapan nila tayo sa trabaho or Yes. something to that effect. Or hindi bibigyan ng sahod. O yun na nga ganun, diba? Yung mga ganun. Tapos, to an extent, yung catcalling na ginawa nating parang culture sa isang opisina, yung parang naging hostile na siya, yung parang okay lang na bastusin ang isang babae sa opisina, yung okay lang na hindi siya bigyan ng respeto or dignidad pag sa opisina, yung parang ganong klaseng culture ay ina-avoid din or pinoprotektahan din tayo against netong batas na to. Yun yung ano, Yun yung mga acts natin. yun no? yung mga acts na covered natin. Yes. Yes. So maganda pa rin talaga sa isang organization, attorney, no, yung meron tayong tinatawag na code of conduct. Through that, guided po even yung mga supervisors at yung mga employee kung paano tayo mag-react, paano tayo kumilos when it comes kung nasa workplace po tayo, no. So Yes. good thing naman po sa organization namin sa Katilingban, no, we have that yung tinatawag nating code of conduct at tina-follow po natin yan at through that na ano naman po lahat ng rights ng mga empleyados. Yun nga, yung ano natin dito really is changing the culture sa mismong opisina. Yes. 'Di ba? Kung medyo macho yung culture natin, nakakalimutan natin yung ganitong mga simple na issues nga kung tutuusin. Yes, yes. Medyo simple yung issue pero pag nagtagal na hindi natin in-address, nagiging culture siya na to an extent pagdating natin in later on sa ating business or sa ating work na parang hindi na natin siya matanggal. Yes. Oo. Nakaugalian, nakaugalian, kumbaga. 'di ba? Yung parang hindi na ba't siya nagrereklamo ng ganyan? Eh dati okay lang, Dati 'di ba? okay. Yung nagiging Yes. justification pa siya. Yes. So for business owners, for employers, yun yung una nating isipin, no. We need to change our culture para ma-address itong situation na to kaysa magkaroon tayo ng medyo toxic na workplace. Yes. Yung parang mapapansin mo lahat ng empleyado natin dito lalaki, tapos walang babae. Yung ganun, di ba? Yes. Yung parang, okay, wala na tayong pwedeng pagtripan, so pagtripan natin isa't isa, ganun. Yes. So, ang sexual harassment, so yung sexual harassment in workplace usually happens yung between employers and employees. So, parang yung nasa taas and then yung nasa baba. Yes. Yung, what? Bossing. Yung boss, ay sorry po. Yung bossing and yung employees niya. Yan. So, hindi yung nasa taas at nasa baba. Medyo, ano yan. Sexual harassment po. Sige. So, nangyayari din po ba, attorney, yung sexual harassment between peers or subordinates? Of course. Ganito. Ang sexual harassment na nangyayari sa workplace, usually, yun nga yung example natin kanina, sabi ka ni John kanina yung taas baba. Pero, ang nakikita natin dito is moral ascendancy, yung basis natin. Sometimes, our co-equal individual might have this moral ascendancy over us because lalaki siya, or because medyo may meron siya connections or something to that effect. Or senior siya kasi matagal na siya nagtatrabaho. Meron tinatawag na moral ascendancy na parang nag-e-exist. Na parang kung hindi natin sundan anong gagawin niya, anong inuutos niya rather, magkakaroon ng penalty or magkakaroon tayo ng disadvantage later on. So yun yung ano dun, yung basis kumbaga. Yes, pero covered po siya no under this law. Yung between peers na sexual harassment. Yes. Yes, it's covered. So, pag yung mga ganitong harassment po in the workplace, yung mga penalties niya po, attorney, ano-ano po ba? Ganito, ang workplace penalties naman kasi, addressing it will be something internal first. Magiging internal muna siya na bagay wherein i-address ng management ng opisina kung ano yung dapat gawin sa erring employee or sa ating perpetrator. So, depende na yan sa paano gawin sa polisiya ng ng opisina kung paano yun i-address. Pero, kung naging malala na siya, criminal case na siya, na natupad talaga na ganun, pwede natin siyang i-anti-sexual harassment sa ibang batas naman din talaga. Ibang batas na talaga yung pangkagamitin natin. Pero yung covered for Safe Spaces Act, internally natin gagawin. Ngayon, anong possibility na pwedeng gawin ng employer sa mga perpetrators? Pwede nilang bigyan ng disciplinary action, site for bawasan ng sweldo,
ipa-resign or i-terminate. Yun yung gagawin. Yes. Yung Safe Spaces Act naman natin is, ang pina-prioritize niyang i-penalize is yung employer na walang ginawa Yes. dahil nangyari na yun. More on not implementing the law within their office, or hindi sila gumawa ng sariling lang code of conduct, or walang gender sensitivity training na ginawa. Yes. So doon yung penalty na naglalay. Pero sa perpetrator mismo, it's more of an internal thing na kailangan magkaroon ng resolution sa loob. Sa loob. And I think dapat din talagang matutukan yung internal resolution, kasi kung hindi baka mas maging worse yung mangyayari sa mga victims. Usually nangyayari na parang internally hindi natin nare-resolve kaagad, or internally sinusubukan natin i-cover up. Yes. So yung mga pag ganyang- nagkaroon ng cover up, ang liable naman is yung employer. Yes. So that is yun. true. Oo. Pag lumala siya na parang hindi lang siya advances, pag nagkaroon na ng hawakan or anything else, na pwede na natin siyang i-consider as sexual harassment talaga. Yes. Yun ay pwede nating i-file as a criminal case na diretso. Criminal case diretso. Ganun siya. So, medyo yun nga, nakakatakot din pala yung batas na ito. So, given the fact na it is the duty of the employer to make his or her employees safe. So, aside from that, attorney, ano po ba yung mga major roles ng employer under the Safe Spaces Act? Yun. Sabi ko nga kanina, Karen, meron siyang parang ginagawang gender sensitivity program sa mismong workplace niya. And by gender sensitivity program, hindi siya yung parang magpo-post ka lang ng mga posters aside. It's Yes. more of teaching your employees the culture, or changing the culture of your employees as to put more respect with their coworkers, their peers, and other individuals sa kanilang office. Tapos meron din silang obligation actually na magkaroon ng internal mechanism. Gaya nga ng sabi ko, ang isang case for gender-based violence gender-based harassment sa workplace is ina-address muna nila internally. So talaga. dapat magkaroon sila ng clear na internal mechanism. Yes. Yung parang kung nangyari yung incident na ito, ano ay yung dapat gawin ng victim, tapos paano natin i-address yung situation, at anong penalty yung dapat natin i-impose. Dapat ba natin tanggalin sa trabaho si kuya or anything to that effect. Yes. Yun yung duties ng employer. Na pag hindi nila ginawa, sabi ko nga, sila yung magiging liable. Yes. Ayan. So, isa din pala sa mga duties ng or responsibility ng employer is yung expressly reiterate the prohibition of gender-based sexual harassment. Kami naman po sa KKI, we do conduct gender-based sensitivity trainings, no, Ate Alex. And yun nga po, guided kami, not just yung peer-to-peer relationship, also din po sa mga clients na dinideal with namin, as well as sa communities namin sa pag-conduct ng activities, yung, kasi minsan hindi talaga naiiwasan like yung mga sexual jokes, ganyan. So, yung mga ganong paraan. So, dito naman po tayo sa last na, kumbaga, space. Yun, natapos na tayo sa public streets and public space. Napunta na rin tayo sa online space natin. And then yung workplace or workplaces. And then, etong last na space na covered ng Safe Spaces Act is yung tinatawag nating educational and training institutions. Yung ano po ba yung anong ibig sabihin po ba ng educational and training institutions, attorney? Yung educational and training institutions, ito yung hindi natin pinupuntahan ngayon. Yung school, Yes. training institutions, yung mga training facilities. Yes. Usually pag seaman ka, meron kang pinupuntahan ng mga pang-training, kumaga ganun. So yun yung covered na to, educational and training institutions. Yes, yung mga gym, mga ganyang Hindi na siya training institution, ay public space na yan siya. Public Hindi dahil space. training, gym. Yun, diba? Ganun, yung connotation kasi pag training yan, pero parang pumapasok na din si gym. So, Oo. under pala siya sa public space.
Ang okay. training institutions dito is more of academic training institutions. Yung mga kailangan nating puntahan para sa additional units, yung mga ganun. TESDA. Mga TESDA, ganun. Yung mga ganun. So, hindi naman para hindi na ako nag-name drop para ano. Sila may kasalanan ko nag-name drop po. basta yung mga ganong educational and training institutions. So, ganun. yun. Yung mga Parang- nagtuturo sa atin ng welding, ganun. Yan. Oo. Yes. So, eto naman po, ano po ba yung duties ng head of the educational and training institutions Okay. under po dito sa Safe Spaces Act? Iset muna natin na pag between employees and employers, like yung teachers and other professors, doon siya sa kanina, yung ating workplace, no? Doon siya nagpo-fall under. Yes. Pag even though teacher ka, tapos yung nag-violate sa'yo is teacher, workplace siya, under. Under. Yung dito sa educational and training institutions, ang priority nito or ang focus nito is protecting the students, protecting sino yung mga tinitrain natin. Yun yung coverage nitong sexual harassment in educational institutions. Tapos ang kagandahan is similar to the duties of employers, schools and training institution are to create their own internal agency or commission para i-address yung mga situations na ganito. Yes. Kunyari, gumagawa sila ng sarili nilang officer in charge. Yes. Kung sino man ang magre-receive ng complaints, sila din mismo yung magi-investigate. Tapos sila na rin yung maglalagay ng penalties pag may nangyari. In addition to that, syempre nandun din yung information dissemination, the same as employers. So, parang internal din po na nagaganap. Yung parang internal resolution. Ganun po ba siya? Ganito. Internal resolution siya in a way na pag limited lang sa gender-based sexual harassment. Pag catcallings, yung mga sinabi natin kaninang actions. Pero pag lumala na siya to an extent na nagiging lascivious conduct na siya, may hawakan na nangyayari, Yes. or meron ng attempted rape na nangyayari, Yes. hindi na natin to dapat i-cover dito. Yes. Sa ano na siya, isang criminal case na siya. Criminal case na talaga siya. Oo. The same lang sa employers, ganun din yung idea. Kumbaga, gumawa tayo ng mechanism para i-address yung light na nangyayari sa isang institution, yung mga catcallings na ganyan. Tapos yung purpose lang naman din nun is para i-investigate kung tama bang isuspend ang sino mang perpetrator or sino man yung gumawa nun. And take note, yung perpetrator dito hindi lang professors, no? Yes. Hindi lang teachers, kapwa estudyante pwede rin. Students. Oo, kasi nangyayari yan eh. Alam naman natin may bullying na nangyayari tapos Yes. naging sexual yung nature. Yes. So covered na rin siya dito. Covered siya. Yes. So, ganun siya sa ating educational and training institution. Pag yung minor po ba na naka-commit ng gender-based sexual harassment, ano po ba yung mga actions, attorney? Depende na sa school, depende na sa Depende institution. school, yes. Pwede siyang maging suspension, expulsion, Yes. removal from the school. Ganun yung mga gawain natin. Mm-mm. I think sa Ateneo graduate kasi ako. Sige po. I think sa Ateneo it's removal eh. Removal talaga. Medyo harsh yung penalties para hindi gawin ng mga bata. Mm-mm. Usually ganun yung idea. Yes. Tapos ang penalties na binibigay ng batas na to is more on the schools for not complying. Mm-mm. No, kung hindi nila ginawa ng paraan or hindi sila gumawa ng mechanism nila para i-address ito, magkakaroon sila ng fines. Yes. Although hindi kalakihan, pero fines pa rin siya. Yes. 'Di ba? May kabayaran pa rin. May kabayaran pa rin. Yes. So, ayan, pag yung may... Yes, ate. Gusto ko lang din siguro i-insert nor i-stress out, syempre yung confidentiality. Of course. Opo, yung confidentiality, no, it requires under the Republic Act 11313 yung during the prosecution, investigation stage. So, we should ensure yung confidentiality ng victim, especially pag minor siya. Yan. Yes. Ito na lang din, reminder na lang din sa ating mga stakeholders dyan, na, or mga employers natin, business owners, schools, and other listeners. Confidentiality is paramount or pinaka-importante sa lahat ng types of sexual violence. Be it this violation of Safe Spaces Act, kahit na rape. Yes. Kailangan meron tayong confidentiality na mangyayari kasi
hindi naman natin alam yung psychological effects ng ganitong mga acts sa ating mga biktima eh. That is Malay true. nyo, bigla na lang may mangyari na ayaw nating mangyari. Yes. Na it could be worse yung yung sexual conduct lang na na-experience ng isang tao na pinablicize natin will have a traumatic experience sa biktima. Yes. So, okay. So, medyo comprehensive yung discussions natin for this afternoon. So, time check, it's 2:50 in the afternoon. Ayan. So, medyo mahaba-habang discussion yun siya, no? Under or on the Republic Act 11313 or yung Safe Spaces Act. Ate Pao, may ano ba tayo dyan? May mga questions ba ang mga ano natin viewers? Okay, so far wala. So, I hope they have learned something today sa ating discussion in line with the 18-day campaign to end VOW. If I'm not mistaken, attorney, yung CHR is a member of parang group against violence against women, something. No? Yes, along member with... kami. In fact, kami rin ay nag-advocate for the 18-day vow. Yes. Sarili kaming program namin. Also, the CHR week is upcoming na rin. Yes. And isa sa mga issues namin gusto Ayun, i-address is yung CHR vow. week. Yes. So, yun nga, naka-standby din po ako sa Facebook page ng CHR. So, pinopost nila yung iba't ibang rights, no? Ng isang tao. So, which is very good kasi most of us today is nasa online space na. So, through online na din yung information dissemination natin. So, yun nga, marami ang nagkakaroon ng kaalaman. So, yun, for our closing na siguro, no, sige, message na lang ni attorney sa lahat, sa mga naging biktima at sa mga gustong parang nagbabalak na alam niyo yun, yung mag-violate ng law. Sige pa, Hindi, attorney. ang gusto ko po nang i-address is sa mga victims ng ganitong violence, sexual harassment or any other sexual violence, ang pinaka-importante talaga is huwag tayong matakot. We have this culture na trinatry natin gawing private lahat ng mga bagay. Kinikip Yes. natin sa sarili natin. Yes. Hindi dapat ganito ang gawin natin. May mga taong handang tumulong sa inyo. Huwag natin masyadong ikip sa sarili natin yung mga hinanakit natin. Kasi pag kinip lang natin sa sarili natin, wala ding mangyayari, tayo lang ang problema. Hayaan yung tumulong ang ibang tao sa inyo. Lumapit kayo sa mga agencies ng gobyerno, lumapit kayo sa parents nyo, lumapit kayo sa police, or kung hindi nyo talaga, gusto nyo talaga gawing private, lumapit kayo sa inyong mga religious leaders para tulungan naman din kayo. Hindi para sa tulungan lang kayo physically or tulungan lang kayo mag-file ng kaso, para tumulong din sa inyo psychologically. Yes. Kasi yun nga ang takot natin dito is matrauma kayo at may mangyari pang mas malala sa inyo. Yun yung gusto nating i-address. Tapos, sa mga nagbabalak na may gawin po, at tandaan po natin na may penalty po talaga ang ating batas, and ang implementation nito ay ginagawa na po ng ating mga agencies. And kung meron pa po tayong kung nasa isip natin na gawin pa siya, isipin na lang natin kung ang nanay natin yung naglalakad doon sa kalsada, no? Tapos tinatawagan natin ng ganun. Or yung anak natin na babae na ang naglalakad doon, magugustuhan ba natin? Or isipin na lang natin na tayo ba ang tinatawagan doon, magugustuhan ba natin? Let's always put ourselves in the other person's shoes before doing anything that can injure their dignity or their rights. Yun lang naman. And syempre, Merry Christmas sa lahat. Happy New Year. Yes, thank you po, attorney. Yes, Ate Alex, as the center head po ng Tanglaw Buhay Center, sa ating mga girls, ano po yung pwede nyo pong i-advise sa kanila or yung words of encouragement, for example? Sige So, po. ayun, no, yung message ko parati sa mga bata natin sa center, no, may mga advantages po yung paggamit natin online, yung mga technologies, but always make sure that yung mga disadvantages, isukat muna natin bago natin gawin. So, we need to ensure na alam natin kung ano yung tama at mali at kung ano ba yung next step na gagawin natin, kung makakabuti ba ito, i-weigh natin kung yun ba talaga yung para maging isang mabuting tao tayo na wherein nasa center sila. So, yung ano natin is yung support, nandito yun, or all throughout nandun yung support, but then yung ano lang, yung limitations lang when it comes sa social media, yung sa mga ina-upload natin. So we need to ensure yung safety and security as yun naman talagang advocacy natin, no? Hindi lamang sa center kundi sa lahat, yung
safety and security ng mga kababaihan at ng mga bata. Yun po, Kuya. Yes, thank you. So it is din siguro important to inform attorney no na we are from isa sa mga centers ng KKI, yung Tanglaw Buhay Center, na nagki-cater ng children victims of and survivors of trafficking. So we do engage with girls yan. So mahalaga din siguro na we can discuss din ito sa ating mga bata atin no para kasi palapit na din yung mga face-to-face classes. So yun nga, para maprotektahan yung sarili nila. So yun, thank you so much, Attorney Ben. Maraming salamat sa pag-invite. Yes, so yun ang ating media advocacy campaign in line with the 18-day campaign to end violence against women. So we have discussed yung Republic Act 11313 or yung Safe Spaces Act o yung Bawal Bastos Law na very recent lang na naipasa. And we would like to thank USAID and PDAP for this opportunity, and once again, thank you sa lahat ng nanonood sa atin via Facebook and YouTube Live. So this has been Arnold John Morte and Alexandra Pilanga. ayan, so magandang hapon po and ingatan po natin ang ating mga sarili. Joke lang. This is Radio Philippines Network, D-Triple-X Zamboanga, D-Triple-X Zamboanga. Pass it on, pass it on, pass it on, pass it on.